Hello, besh! Kamusta na? Yaw pala'y ni Irene. Miss da ka, besh. Tara, tukita ka pa si Bayong lumibot. Panigurado, balo mo ning dala na ininong no, parang tamo papunta. Tara't muli tamo, parimudra. Nginingal to ang makaplano tamo para mag-swimming kaya bedi mudra. Kini palang bandang ay ni medyo may traffic tamot banabanaya duling magparada laragya katamong beshi. Say hello, beshi! O sige, dumala na kayo. Ka-cute dane, taki-takilo. Bye-bye mga beshi ko! Ngayon oras ay ni at syuta na kining resort tumno rin tabo mandilu. Kenita na rin parayan di motra porang kaya katabong pinsan. Balo ko manibayo ka kayang kanakong bosi sabiyang ko ng tutuke pa medyo pa usko pang sakit kurugu batol. By the way, ay ni paling entrance na ng resort tumno rin taho mandilu. Feeling pa naman sis tamo Kenny, balo yun na nung bakit tarendeng ya katamong bante. Bakit pa na rin kaya kayo nung nawala man tamo ngayon? Yan, basok-basok na naman bet. Yang minuto may niya lang makaing tao kinuling da nga beta mucho na ang ketong swimming pool. Sa ping timing tamo ganing alto, uling bala mo nirentan tayong buong resort dahil lang makaing tao. Malawak yung resort ay ni besh, ka nang sumawang dumurot, kayang luwalas na. Santing mo rin Kenny, uling malinis. At safe ka rin, uling apibula ring madbante. Kabang palang mandilu, tamo, ikita mo, ating matuling ayasub, banda kitang parking dareng sakyan. Pero lampigaga na ka, uling kanya pang lipat baryo, at tasikan neman. Siyempre, tuloy ang saya. Uyan, kawya-kawya pa kinin, o mambiasang kawe. O, itay mudra, bisang paisang budya mapalipos. After that, siyempre, panapon, muli oras na. Nasay singin nga mag-check out kami, karakod na pa rin mag-check-in na besh, mag-overnight la siguro. May bingita na king dalan at siyempre, bayo tamuri, dumalanta sa palengke. Kabang kasi magay kami, ay sipisip mi, balambi sa kaya mga maning konsepsyon, detang maning maragul, manyaman. O, ingutap mo na ano na namang isipan mo, renireta sa sabyang ko nung tiga ka konsepsyon, balo mula nung nano la rin. Apin din diyang maning manyaman. O syempre, kaya rita sa alip, muli na. Salamat at tinukin na ka na naman kaya kami. Miming at bye-bye!